It's time for DJ Rocky's Secret Files. Kahit anong mangyari, pamilya mo pa rin ang laging nandyan para sa'yo. Itago niyo po ako sa pangalang Vanessa, 19 years old, at ito ang aking secret file. Ako na po siguro ang pinakabatang nakaranas ng lahat ng klase ng problema. Elementary ako noon, 12 years old ako, nang mapagdesisyonan ng mga magulang ko na patigilin ako sa pag-aaral. Yun ay kung ayaw kong maging working student. Kasi hindi na nila ako kayang pag-aralin. Pero kung gusto ko daw mag-aral, magtrabaho ako. Kasi ang focus nila ay yung ate kong nasa kolehiyo. Kaya kahit masakit na mahiwalay ako sa kanila, sa mga kapatid ko, sa mama at papa ko, kinailangan kong kayanin para sa kinabukasan ko at para sa kinabukasan din ng pamilya ko. Fast forward. Nag-high school na ako. Nag-working student ako sa Butuan City. Sa una, medyo bored ako kasi wala pa akong mga kaibigan. Nahihiya rin ako makipagkaibigan. Mahiyain kasi ako eh. Pero lumipas ang isang buwan, kumapal yung mukha ko. Medyo lang naman. Naging halos ka-close ko na ang mga kaklase ko. Lumipas pa ang mga araw, buwan at taon. Ayun. Merong isang event sa school namin na ako lang yung walang mga magulang. Ako lang mag-isa. Wala man lang akong kasama. Yung mga amo ko naman, busy, kaya hindi nila ako nasamahan. Pero hindi ako dapat magpakalugmok, diba? Fast forward. Pagkalipas ng 2 buwan, tumawag yung mama ko sa amo ko. Ang sabi ng mama ko, kailangan ko raw umuwi kasi yung papa ko na stroke. Gusto raw niya akong makita hanggang sa huling sandali ng buhay niya. Kaya nung narinig ko yun, nawala lahat ng galit ko, napalitan ng awa. Kaya umiyak ako ng umiyak kasi hindi ko man lang siya makita at mayakap. Hindi kasi pumayag ang amo ko eh. Ayaw nila akong pauwiin. Baka hindi na raw ako bumalik. Wala naman akong planong umalis eh. Ang sa akin lang naman, gusto ko lang makita ang papa ko. Nasa Davao ang papa ko. Ayaw talaga nila akong payagan kaya ang ginawa ko, lumayas ako. Umakyat ako sa pader ng bahay ng amo ko. Kung saan ako nakapunta, wala akong dalang tsinelas. At mabuti na lang meron akong pera. Kaya bumili na lang ako ng tsinelas. Sumakay ako ng bus going to Davao. Kinakabahan ako kasi baka habulin ako ng amo ko. Pero sa awa naman ng Diyos, walang ganong nangyari. At nung dumating na ako sa ospital, nakita ko yung mama ko, sinalubong nila ako. Niyakap nila ako kasi 2 taong kaming hindi nagkasama. Tinanong ko sila kung kumusta na si papa, pero ang sagot lang nila sa akin ay iyak. Kinabahan ako. Pinuntahan ko yung papa ko sa room niya. Nasa ICU siya nung nakita ko. Halos mamatay-matay ako sa iyak dahil sa nakikita ko. Ang daming tubo sa kanyang katawan, hindi na siya makapagsalita at hindi rin makakain. Nang pumasok ako, niyakap ko siya. Hinawakan niya yung kamay ko. Sinubukan niyang magsalita. Nang kahit pautal-utal at hirap na hirap, alam kong ang binibigkas niya ay, "Anak, mahal na mahal kita. Ikaw lang ang hinintay ko para makalaya na ako. Hindi ko na kaya." Magpakatatag ka, prinsesa ko. Alam kong kakayanin mo lahat ng mga pagsubok na darating sa buhay mo. At yun na rin yung time na bumitiw na siya.
nawala na si Papa. Pinakamasakit na nangyari sa buhay ko yun. Fast forward, bumalik ako sa pag-aaral. At sa Davao na ako nag-working student. Doon ko naranasan ang lahat ng sakit at pait sa buong buhay ko. Akala ko nga noon, ang pagkawala ng papa ko ang pinakamasakit. Pero may pinakamasakit pa pala. Third year high school ako nang magsimula akong magka-boyfriend. At the age of 17, naging boyfriend ko si Edgardo. I love him so much. Sa kanya ko nakita yung mga hinahanap ko. Yung pagmamahal, sa kanya ko nahanap. Kasi simula nung nawala si Papa, wala nang pakialam sa akin si Mama. E nung dumating sa akin si Ed, parang kinumpleto niya ako. Masaya ako kapag kasama ko siya. Siya yung klase ng lalaking may respeto at meron ding pagmamahal at pag-aaruga. Hindi lang siya gwapo ha. Kapatid siya ng teacher ng ate ko sa college. Hanggang sa lumipas ang mga araw, nabuntis niya ako. 18 years old ako noon. Siyempre takot akong magsabi na kahit kanino. Kaya ang una kong sinabihan ay yung papa ng anak ko, si Ed. Alam niyo ba yung expectation versus reality? Nag-expect kasi ako na paninindigan niya kami ng anak niya. Pero, mali pala ako. Ang pinakamasakit na narinig ko mula sa kanya ay yung sabihan niya akong hindi niya raw anak yung batang nasa sinapupunan ko. Nung narinig ko yun, parang gumuho yung mundo ko. Kaya ang ginawa ko noon, gusto kong ipalaglag pero strong yung bata. Kaya kahit anong gawin ko, hindi siya makuha-kuha. Pinagpatuloy ko na lang. Nung nalaman ng mama ko na ganyan ang kalagayan ko, kinuha niya ako. Umuwi ako sa amin at doon ako manganganak. 5 buwan ng tiyan ko noon nung kinuha nila ako. Sobrang depressed talaga ako. Palagi ako umiiyak. Nahihiya ako kasi nabuntis ako nang walang ama yung anak ko. At dahil sobrang depressed ko, hindi ko na malayan na naapektuhan na pala yung bata. 7 months pa lang siya sa tiyan ko, kinuha na ng doktor. Kasi baka malunod ang bata sa tiyan ko. Ang dami raw kasing tubig at hirap na ako sa paghinga. CS delivery ako kahit 7 months ang tiyan ko. Nakasurvive siya. Ang tapang niya. Masayang masaya ako nang makita ko ang anak ko. Hindi nga lang ako makapaniwalang kamukhang-kamukha niya yung papa niyang walang kwenta. Pero sabi ko, kahit wala kang papa, gagawin ko lahat para maging masaya ka. So at the age of 19, single mom ako. Naganap ako ng trabaho. Pero gusto ko pa rin naman sanang masustentuhan ang anak ko sa kanyang papa. Ano bang dapat gawin? Salamat po sa pakikinig ng kwento ko ha. Maraming salamat po. Muli, ako si Vanessa at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky's Secret File.